sapa. Praise the Lord. Palakpakan tayo magtiapo. Praise God. Praise God. So, agyaman tayo iti panangidaran, iti worship team, iti panagdaydayaw, kini Apo Diyos. Iti dati kagundaway, kahit kung lukatan tayo iti Biblia tayo, manipul niya Salmo, iti chapter 23, verse 1, hingga iti 6. Okay? Psalms chapter 23, verse 1, hingga iti 26. Kasto iti ko na nabasakit ko iti Lucano. Ni Hiuba iso ti pastor ko, awan to ti pagkuranga. Number 2 ko na ipaidalan kalagiti nalasbang apagalaban. Idalan na iti sipay dagiti nandanong anatal na maraydayaw ti Apo. Kaya't pura na wen uray magna iti singet ti ginget ni patay jakto aguden iti datos ta si kukuyog ka kanya iti baras mo ken sarukod mo mamakirod na maraydayaw ti Apo. So this is the word of God. In verse 3 ko na paraburan na ay pabaruan na ito'y karalwa iturong na kadagiti ng dana analsbang gapu itinagan na. When uray magna itigin ni patay ti signet ni patay jakto ang buteng itidakas ti sarukod mo ti balas mo ken sarukod mo kuna na mamakinan na kanya isaganang ti panganan iti sabo ti matang dagiti kamusor ko pinulutan ti ulok iti lana iti malukong ko agliplipias. And then mauni no verse ko na kinagpaiso na da kinaimbag ken kinamanagayat sumurod danto kanya kadagiti dagdagog dagiti alaldaw ti panagbiag ko ken ti balay ni Hiuba ang tento nga agnanayon. Maraydayaw ti Apo. Man nakabalik ng Diyos, salamat launay Apo iti saso nga naibasa iti nagdutengan ni Apo. Aniyaman Apo Diyos ti kahit mo salita Apo Diyos for your people, O God, to be encouraged and to be strengthened. I pray that it will be delivered well. In the name of Jesus. Apo, nawan ka ang nanak ti maramidan. Therefore, we appreciate so much, Apo, iti presensya, nga iso iti makatukay, iti puso, itong kalmay sa kada kami. Agyaman kami, kadadaelem, Apo, katiadayon, Apo, tianyaman, Apo, Diyos, na disturbance, Apo, iti nagdadangan mi. In Jesus' name. Lord, let your will be done. In the name of Jesus. Amen. Amen. Maraydayaw ti Apo. So, isalita na tayo, ito nga mundaway, at isula ito'y panagpunan na we have a great shepherd above us. Praise the Lord. Ang dati na yung daklan na pastor, itinatun tayo. So, wala itinatun tayo, anyaman na itinalman, nalimod na raraminan tayo, amuna. Hallelujah. Amen. Awan din ay limod tayo kinpuan na. Gamaan muna. So, ijay John 10:11, kuna na John 10:11, pinanagnukan niya po Isus, nga kuna na, He is our great shepherd. Kuna na, siya tinaimbag na pastor. Tinaimbag na pastor, idad na tibiyag na gapo kalagindi karnero na. Kat agpaiso kabsa. Nga ni Apo Isus, idad na tibiyag na gapo ka na tayo. Kat gapo iti inalamin na inbay ka na tayo. Iti pa nakaisalakan, inbay ka na tayo. Iti pa naka-waya-waya, manipod ijay lubong
dagitoy nga managdakdak sa sunod at lumong dagiti sipnget. Isu nga maday-dayon ti Apo. So, there are many reasons why we praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So, we praise God because we are the children of God. Amen. Ang daydayon tayo, kiniapo gaputa, nagbalin tayo nga kamkamang iti pamilya na. Anak na tayo ni Apo Diyos. Isu nga, ituntulad tayo nga sumurot ang serbi ken iti naindaklan nga matayo nga da sa langit. Ti Diyos naman nakabalin. For He is our great shepherd. Amen. Hallelujah. Agyaman tayo tauray ano dagiti pagkurangan, dagiti magidaldalan, magililid ka na tayo, but then God is faithful as our great shepherd. Hallelujah. Maraydayo ti Apo. Kat manipod dito'y binasa tayo, dito'y John chapter 10 verse 11, ibaga ni Apo Isus nga kuna na siya tinaimbag nga pastor. Awan ti kaimbagan nga pastor no di ni Apo tayo nga Isu Kristo. Amen? Hallelujah! Tayo sulti naging paay iti biyag na gapo kada tayo. Kat gapo kinkuan na imay kada tayo ti panakai salakan. Amen. And so, itiray ti magundaway, you are certified being the children of God. Maraydayo ti Apo. Nabalin tayo nga kamkamang iti pamilya ti Diyos. Kaya agyaman tayo iti inalamin ni Apo tayo ng Isu Kristo. Amen. So, dito ay teksto tayo kabsat adara iti sumagpumano na kahit kumakitaan tayo. Number 1, isunod ko ay, the Lord is our good shepherd. Amen. Namarin tayo man, kuna tayo, the Lord is our good shepherd. The Lord is our good shepherd. Amen. Hallelujah. Kaputa kuna na nga siya tinaimbag na pastor. So ni Apo Isus lang tinaimbaga nga kuna na siya tinaimbag na pastor. Awan ti kay imbagan no saan ni Apo Isus. Taisona iti ng ako ng ala ijay lumbang umanga para kada tayo nga madusa, mailansa, matay, ngem saan nga kayat ni Diyos nga tayo nagiti madusa, ngem agdati ng ala. Iso ni Apo tayo nga Isu Kristo. Iso na iso ti naimbag nga pastor. Amen. Hallelujah. Okay. So, anya iti panagdag, anya iti pamanagdag kunang-kuma nga ni Apo Isus tinaimbag nga pastor tayo. Isunod ito ko na, He laid down His life to us. He laid down His life to us. In paubayan at tibiyag na gapo kada tayo. Iso ti na ilansa, iso ti nangikalo, ijay cross, maray tayo ti Apo. Iso gapo na, nga dahitati man panagdag, dahitati man certify na talaga na iso na tinaimbag na pastor. Apay ko kayo, iso ti nag-regal gapo kada tayo. Iso nga as a pastor, as a leader, iso iti mga ramin kadag iti iso amin para iti pumayaan nga iti dagiti church people kat masagrab na kuma dagiti parabor ti Apo. Kat ni Apo Dios iso iti nang solban iti iso amin. Iso din ang imbaon ni Apo tayo na Isu Kristo. Dapat ti kasta. Iso iti may maysa nga mag-ala. Iti pa naka ilansana ni krus
tapno tigas ka, iso timang parang nga natayo, ginatang na tayo, manipod, itindara na nagsaya sa inyong cross de Calvario. Amen. Amen. So, He laid down His life to us, to you, in Maraydayo ti Apo. Hallelujah. Saan tayo makaya nga mayroon sa inyong cross, nga kaya ni Apo Isus, Maraydayo ti Apo. Iso nga, He laid down His life to us, and then He leads us to the quiet waters. Maraydayo ti Apo. Iso indalan na tayo, maripod iti natal na danom. Kaya nangasawan, in usher na tayo, enjoy presensya ni Apo Dios. Iso nga, inton, gundaway, nga sikat at maragdagsiran ka, mapoproblemahan ka, no, umay ka kini Apo Isus, babaan di pa nagkararag, at dangay usher na, at presensya na, nagdignay, enjoy matlang ka nito, tapos di kas nasika kan siya, kan marigna tayo di jay, pag nakapalagaan, pag naka-comfort, babaan iti presensya na, maraydayo ti Apo. Amen. Amen. Praise the Lord. Apay karabin na niyay, tapos di kas na tayo, nga tao nga maproblemahan, maranagsanan, intoy sa kalibungan. Naawatan ni Apo Isus dayta. Iso nga nagbagi iso na for Him to understand our situation. So nga, awan ti narigat kinkuana, ngem maawatan na, amo na niya kapasidad na yung matao. Iso nga ti araminan tayo, kanayon nga, umay tayo kinkuana. And then, He guides us to the right path. Amen. Iso ti mangindaran ka na tayo, iti nasaya nga pagnaan. Nasaya, apay na nasaya, gabuta, pinasaya ni Apo tayo na Iso Kristo. Maray tayo ti Apo. Amen. Hallelujah. So, ibaga na rin tayo yung Kristo, nga kuna na ipaidanan kalagatin ng nasbang, ang paggalaban, ipaidaran at itisibay, dagitin dandana, dandanom ang natarna ko na. So, ito'y kabsat, suportaran na, wino panagdakan na kabsat namin ni Apo tayo ng Iso Kristo, na iso iti nagbaling nga naibag na pastor. Kaputa nakita ti Diyos, nga natagiti ng tao, ang turong na magtan, iti bumbukunda na pagayatan. Ngayon, tininakita niya Apo Diyos niya'y sinlot ti asina. And then, He said, the Lord Jesus Christ. So, nagbalin na naimbag na pastor. Karagiti, amin nga mamatikin ko na. Amin nga sumurot kin ko na. Isumalat tayo kasi murot itata. Mapaspasaya at tijembiyag tayo. Apay nga, mapaspasaya at tijembiyag tayo. It's not because of us, nga because of the Holy Spirit who will always guide us. Nga mangindaran na tayo, tapno, the more nga masumaysaya at pa'y puma, dijay, wagas di panagbiag tayo. Amen. And then, no sumaya at wagas di panagbiag tayo. Ang sarming tayo, ang balin tayo masarming, karagin din ang duma. Amen. Na mayat gayam ti sumurot kini Apo Isus. Mayat gayam ti mamati kini Apo Isus. Tano mamati tayo kini Apo Isus, mapasaya tayo. And then mapasaya, naging tao ti agdawlaw tayo, manaydayaw ti Apo. Iso nga, no, agbibiyag tayo ka nasaya. So may saya, naging tao ti agdawlaw tayo, manaydayaw ti Apo. Iso nga kabsat, ni Apo Isus nga good shepherd na magidalang karatayo kinasaya at nadana. No, dagiti sumurot kinkuan na sumaya at matdijay dalang na. Iso nga no, di guide tayo na tao sumaya at matdidalang na. No langit di pinihil na iti sumaya at. Iso nga we need to choose to follow the Lord because He is the good shepherd. Amen. Hallelujah. And then, He guides us to the path of righteousness.
Maray kayo ti Apo. Dati sumurot lang kini Kristo, iso dati agaramin ka rin pagbanag na kinalintig. Kaya kaputan namin tayo ti kinalintig, ang lilintig tayo, sumaysaya tayo. Iso nga kamsat, nagbayad iti sumurot kini Kristo. Kaputan, adda iti nasaya na pastor tayo. Iso ni Apo tayo, nga Hesus Kristo. Amen. Praise the Lord. Ijay, verse 3 ko na, pabaruan na, to'y kararwa, itulong na, kalagitilaldalan, kalagitilaldalan, iti kinalintag, agapo, iti nagan na. So, makita tayo, kapsat, iti, ikumpara sa tayo may kumpira, para sa kapalutan ni kumpira, tibiyan mo, iti, ganita. Ita, among ti agdayaw kini Apo, kaputa agdayaw suna, na mangigay ken ka, nga sumurot, ken magtumpag ka rin isa sa una. Iso nga, adda tinasaya, ay pikto na. Ngam idi, nga, ti kayat mo, ti masursurot, ti kayat ti bagim, ti alalamidam, iso nga alamidam na ta. Ngam awat, ti makita nga nagsayaan na. Ngam itata, kapsa, tagda, iti magigagay ka na tayo, iso ti sasaw ni Apo Diyos, sumay saya, ti panagbiag tayo. Amen. Saan lang nga iti material ng iti una, ijay biyag tayo mismo. Dito'y biyag tayo manatauman. Sumay saya at pa iti panagbiag tayo. Itatan, amo tayo iti ag-save, amo tayo iti mangilasin, iti for our future. Iso na, ti mamati kini Kristo, sumurot kini Kristo, sumay saya, ti panagbiag ka. Malaylayaw ti Apo. Amen. Hallelujah. Glory to God. So, number one, the Lord is our good shepherd. Iso ti kasayatan nga pastor tayo. Amen. Kaya di may kanwa, iso ito we have nothing to fear. Okay, baka tayo manin. 1, 2, 3. We have nothing to fear. Praise the Lord. Agyaman tayo. Hindi talaga na ano ti pagbutugan tayo. Ita, ibagat ti sa ti Apo, we have nothing to fear. Awan tinumbel na pagbutugan tayo. Paray-dayaw ti Apo. Amen. Praise the Lord. DJ verse 4, ibagana. When oray magna iti sipnget iti gingat ti patay, jakto ang butin iti datas sikukuyog ka kanya iti baras mo ken sa rugod mo mamakirig da kanya. Kunana, maraydayaw ti Apo. So take note of this, brothers and sisters. Kunana, iya verse 4. Oray magnaa iti gingat ti sipnget ti patay, jakto ang butin iti datas ta sikukuyog ka kanya. Sino ti kumuyog ka na tayo? Of course, dijay naimbag na pastor. Iso niya po tayo ng Iso Kristo. And then, kunana, tibaras mo, ken sa rokod mo, mamakiran ka kanya. In bagani ani David, gaputa na-experience na mismo, ijay bukod na nga panagbiyan. Hindi nga, agpaspastor, iti karnero, na minarungot nga adana iti magpadas mga patay ka lang iti karnero, ngayon, babae iti tulong ti Apo, dahil David nga magipaspastor ka lang iti karnero, inkaluyan na, dagito'y nga karnero. Kung pinatay na, dagitay na magpadas, na magdagran ka lang iti karnero. And so, likewise, ijay sitwasyon tayo. No, andano, si Satanas para sa nga dadailan, ijay, na espirituan na biyag tayo, ni Apo Diyos, inarabid natin so amin, babawin kini Apo tayo ng Iso Kristo. Ikaluyan na tayo ti Diyos, takayat na, nga sika, na tayo amin, kaya ti Diyos nga balay tayo. Maraydayaw ti Apo. Amen. Praise the Lord. Walang pangan tayo man ti Apo.
Amen. Hallelujah. Glory to God. So, kasta iti Diyos tayo, ikaluya na tayo. Because the Lord is always with us. Kanayon na ti Diyos makiaganda ka na tayo. Sa rinuman ti papanan tayo. Ijay tsimpo nga aglaglading tayo. Ijay tsimpo nga malalagsanan tayo. Intuno, umapan tayo tingiwan tayo. Nga umawag kinkuana. Ijay tsimpo nga aglagladingin ka. Ijay tsimpo nga malalagsanan ka. No, ang kararag ka kini Apo Diyos. Right there, ni Apo Diyos, inalang na kababaan ti presensya na, kababaan ti Espiritu Santo na. Gapot at Espiritu Santo, iso ti naoni nga inbaon ni Apo Isus, nga nang sukat kinkuana, nga magliwliwa, kadagiti karniro, wino kadagiti namati, akaslakan na tayo, maraydayaw ti Diyos. Iso nga awan ti lumbay, nga pagbutngan tayo, maraydayaw ti Apo, because the Lord will comfort us. Amen. Hallelujah. Ni Apo Diyos, mag-comfort ka tayo. Iti ang yaman na pakadagsanan tayo. Pakaproblema tayo. Maraydayaw ti Apo. Praise God. And then, the Lord will accompany us. Amen. Hallelujah. Agyaman tayo itilayta. Gaputa, nakita pailaan ni Diyos layta. Hindi awan pailaan ni Kristo nga inmay nga nang surban. Hindi pa nakayakapya tayo nga tao kini Apo Diyos. Ngayon, ni Apo Diyos ginalamin na hindi iso amin. Tapos hindi kasta na tayo, winunayay, relasyon tayo iti Diyos nga nadadaan nga po iti kabosor, nga po iti aramin iti kabosor. Sinurban ni Apo tayo ng Iso Kristo. Maray gayaw tinanana. Amen. Praise the Lord. And then sa nakakasta, the Lord will strengthen us. Ni Apo Diyos, papigsakan na tayo. Intuno, na tayo, marigna tayo di panagkapoy. Intuno na tayo, marigna tayo di panagkapsot. No langit di. Saan tayo masumina, kinkuana, no likat, na magdagat tayo kumakin kuana. Ni Apo Diyos, papigsakan na tayo. Intuno jimpo nga nakapoy tayo. Maray-layang ni Apo. Amen. Hallelujah. Isu nga, ijay agasawa. Ada na ijimpo nga napigsa kay maduwa. Ada man na ijimpo nga nakapsot, kumapsot ni lalaki. Ada ijimpo nga kumapoy ni babae. Ngayon, doon kumapoy niya may isa, napigsa niya may isa. Isu nga, pagsayatan na niya ay ang-encourage kayo. And so, dapos na, no sikalaan nga babae, dinamati. Dahil tatay problema. Sika nga mismo, iti mangaranin, iti mamayano kas anong maumangat ka. Pabigsa ka, nagpatuloy nagsarbigin niya. Ngano, sika kas paringan, nalalaki, winubabae, tinamati, laan, ijay, unang ti family. And then, sao ka na sao, tinasasakit. Saan ka nagbalin na bendisyon? Iti ang pamilya, nung agbalin ka na sugat ka na buwata. Saan ka nagbalin na sa amin? Yung punada ay kastati Kristiyan. Ngayon no, inmay na talaga na yung panakabalbalin. Ipagbiag mo ni Jay, basursurong, mabasbasa, magbagag mo. Mabindisyonan ng isang tao, iti-alalaw mo. Maray tayo kaya. Hallelujah. And then makita na nakakal na nagbaliwang kunada ay mayat ni mamati. Isunda po na kamsat. This is a challenge for each and every one of us. Nagaling tayo kuman na bendisyon. Kadang hindi, tataw iti-alalaw tayo. Saan lang iti pamilya tayo, nag-oray iti family tayo, number one na ita. Amen. Amen. Hallelujah. Isukat yung panamating ni Apo Diyos, na iti anos. Na iti panagtagpil, amo tayo ti agtagpil. Isukat ko na, the Lord is with us,
the Lord will help us, and the Lord will comfort us, and the Lord will accompany us, and then the Lord will strengthen us. Isulti man papingsan kada tayo. Iti na spiritual. Tapos tikas ta, babalik nga, physically na pigsakan ka na yun. Ngayon, iti spiritual life. Ano na yung nga, kumapoy tayo. We need to be empowered once again. Masapol na mapigsa tayo. Tapos tikas ta, nabilag tayo nga kanayon. Nagserbihin ni Apo. Amen. Maray tayo ni Apo. Praise God. Hallelujah. Kung ano ni Apo Jesus mismo, siya tinimbag na pastor. Noon ni Apo Jesus, ibaga na kanaimbag na pastor. Kahit nakasawan na iti amin, o masidagkin ko na, makasarap na. Iti parago, manibunkin ko na. Amen. Iso nga. Saan siguro kung may libak tatawanan, awan di may libak. Open. No makikita mo nagiti ipay-post iti Facebook, no pamagin mo iti TV, radio, nakasta. Paspasama nga pagsandingan. Kung lang no drama, kung saan gaya. Tatay drama na pundong na nakita na, pundong na naramin ijay tao. Kan saan tayo maulit na din, ngayon pagsandingan tayo na, maray tayo di ako. May katalo na rumbay na ramitin tayo kas kamkamang iti pamilya ti Diyos. The Lord anointed us. Inanointaran na tayo ti Diyos. Manipod, hindi nga inawat tayo ni Apo Jesus. Nagbalin tayo nga pudpud mo nga pamilya ti Diyos. Kuna na yung verse 5. Isaganan ti pangalan iti samok, iti imatang dagiti kabusog ko. Pinultam ti ulo iti lana. Ken ti malukong ko agleblibyas. Kuna ni ari gabi. So, ibaga na ito'y nga insaganam ti malukong iti samok. Iti matang dagiti kabusog ko, pinulutan ti ulo. Isumatang amamin tayo, kat inawat tayo, naman tayo kini Jesus, kini Apo Jesus. Ti kabusog, sipsipukan na ka. Iti inandawal daw, inuran oras. No makita na nga dati, nagkapuyang, ijay nga suglot, ti kabusog. Hindi katawaan na ka. Apay nagkatawa is laughing because nangabak. Maray-layaw tinapo. Kabuta oray no nangabak isunga, intiray ta ka chimpo. Kuna ni Apo Jesus, siya tinimbag ng pastor. Amen. Karagati amin nga masidag kan mayat na makaranas itiray ta nga kinasayaan. Isunga, ang amin dagiti masidag kini Kristo, agkararang kini Kristo, makasarap na, hindi paramo. Maray tayo tinagat ti Apo. Amen. Praise the Lord. So, matito tayo to'y na ang amin tayo kung inalintaran ni Diyos. Narintaran tayo nga da iti purpose. Ada iti purpose no apay nga inalintaran na tayo ni Apo Jesus. Inalintaran na tayo na tunggal na isa na tayo, maisagan tayo, wino, naisagan tayo na mausar kadagiti daduma. Amen. Saan na tayo kay nalintaran ni Apo Diyos na nagbalinganak na tapno ragragsakan tayo kan sulsuluan tayo dahil nga
nagbalin nga kamkamang ti pamilya ti Dios, nga inanuntaran na tayo ti Dios, nga mausap tayo karang itinaduma, nga agbalin nga bendisyon kanakuana. Maray dayaw ti Apo. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Mabalin ka na kita dumaan niya ti kastan na ita. Malin ito ikomay. Ibigtong ti pandemik ta, nakukupan lang ako na itang ingiwan tayo, ang totalman tayo pailaan. Iso nga kasla nga, awan ti gangganas nga ang sao. Iso nga, sao ka sao, tap numagpas. Kan amin, kulang lagi ti tagtao. Ay, tagtao na kami. Hallelujah. So nga, kapsat, makaaral tayo kuma, kada hindi sasaw ti Apo. You are anointed nga ang dati plano ti Apo, insan isagsagana i-preserve na ka ti Apo, nga dati pakausaran, nga dati pakanamatan. Amen. Hallelujah. Malay tayo ti Apo. And then, anointaran tayo, kinkuha na tatlo ti kasta, agbalin tayo, nga pudpudno nga anak ti Diyos, kan sinibiyag nga anak ti Diyos, agbalin tayo, nga sarming, kadagiti ado nga tattaw, kadagiti ado nga magbuy-buya kada tayo. Iso nga, no dati magbuyakin ka, mas daaw, apay nga tayo. Ay, tibiyag na ito yung dati, kastoy. Ano ti babae na? Ngayon tantaha, awanan mo, talaga makita ti kinasigbat. Sana kinasigbat na. Kinasigbat, iso ka na iti pagsayatan na, iti may isang tao nga nairelasyon iti Diyos. Amen. Hallelujah. No, iti ganda tayo nagiti tao nga against karang iti may pangay iti pakaidayawan ti Diyos itatako may sa tayo nga kapingutan nga witness nga may pangay iti pakaidayawan ti Apo. Amen. Hallelujah. Ang raniyag tayo kuma itinalawan apan iti nalawan apan graniyagan tayo. Nga doon natin makakita iyan pa ng bed mo, mabendisyonan daw, maraydayaw ti Apo. Iso nga apay, nga ada karon ti church service tayo, nag-gamong tayo, this is enough. Yung apay nga masapol nga dalag iti fellowship na mangyari. Ito po ay mga bagay na nakakatulong sa bawat isa sa atin upang tayo ay lumago spiritually. Amen. So, every church activities, let us grab the opportunity to attend and attend. Iso mo maramdama, dahil saan nga makumay sa Netherlands, tuloy din process, din discipleship nga umayan nyo dito'y karamihan nyo. Ito no 130. Amen. Maray dayaw ti Apo. Taray jay ako tayo nga magpapigsa. Tara tayo. Nagtutuloy, nagserbi iti Apo. Maray dayaw ti Diyos. Iso nga, saan tayo nga sayangan na iti kuntaway, but then let us grab every opportunity to do. So, yung mga kalalakihan, mga tatay na daralo doon sa Greenland, ano yung muna ay awan naman, aglangan tayo, ijay process ng saan, anda lang iti remedyo. Mabalin na, iti charge releases, and then di pagsayatan na pa'y, anda pa'y iti video na, tapos mabalin nyo ka ulitin, ay mabalin nyo ka buyaan, into no malim, na magpas iti men's fellowship. So magyaman tayo, tanda amin ti remedyo na, maray sayo ti Apo. Kaya I pray nga, ti Apo, iti mag-straighten, kini business, iti panagsauna, tapos di kasta mabalin na nga ma-aramid na gijay. No, apay, ngayon na namin, iti leaders tayo, na mamingsan natin na iti duwang bulan kaputa mostly kada iti aday jay kada iti mangipakpakat iti discipleship iso nga inaramid da nga
Oray twice a month na lang. I know. Once in 2 months, it means fellowship na mararahin. Ngayon, the church, for us to be strengthened, nakakanayon, saan na umanay niya'y baka duminggulan, iso nga inalamin tayo nga dahil every Saturday men's fellowship. Napay nga every Saturday, tapos saan tayo ngay kan iti gundaway iti kabosor nga agbalay di iti biyag tayo. Amen. Hallelujah. Nulikat, araminin tayo nga iti maluhong tayo mapunpuno kumakat aglabias tapno maluhong ang bigtaran na rin ng duma. Iso nga araminin tayo na yay. Tapno nikas na kanayon na nabigsa tayo. Kanayon na positibo tayo. Saan tayo nga negatibo? Ngayon positibo. Maray dayaw din Diyos. Amen. Hallelujah. Iso nga, ito noong next Saturday, saan ka nito yung church? Kung ang birthday nga ijay balay dati video. Ito noong nga Sabado. Iso nga i-announce kung tatlo di kasta, laglagipon tayo. And then, for the same time, in tayo ikaralag, di kagawa tayo nga ama, nga apiktaran ka po iti sakit. Iso nga na dati, purpose nga duma, maray dayaw ti Apo. Amen. Amen. And then, dahil the rason, no apay nga, we were anointed, kapunta kaya ti Apo, kausarin, ti biyan, itong galbay sa kalang kayo. Isuha na kayo na WM department, narintaran kayo na mga agbalik na sa aming karanilang duma. Na kayo ay you were anointed or narintaran kayo tungo sa namang encourage agbalik na sa aming karanilang para yung agtubo. Saan kayo agbalik na pakaupayan ka, bueno pakadiscourage ka, na magbalik kayo mag-blessing. Kaslamat ka na kami nga, lalaki, ama ito unang dibagdanan. Nanointaran tayo, tapos di kasta, mausap tayo, kalagitimpalan tayo ng ama, nga aglawan tayo kalakuanan. Amen. Praise the Lord. Palagpakan tayo, manti ako. Ito lang may sana tayo, nanointaran, tapos di kasta,ag-bloom tayo kuma. Iti sa rinuman na lugar na ayan tayo. Praise God. And then, ag-last tayo dito, verse 6. Kunana. Kina ang paisuna, daki na yung bagkan kina mga gayat, sumurot na ito, kaniyat, dagog na ginila, daw di panagbiyan ko. Kaya itibalay Cuba, ag naedat to, nga ang nanayon. Maray dayaw ti Apo. Praise the Lord. Ulit at mabasaan ng venue. And then, tikon ko na nga, natin kahit na nasawan. Kinagpaisuna, dahil kinaimbang, kaya kinamanagayat, sumurot danto kanya, dagiti alaldaw, dagog dagiti alaldaw, ti panagbiag ko. Kaya ti balay Cuba, ang talagang to, nga na yun. Praise the Lord. Agyaman tayo lang tati, kararan mi, kararan ko, nga may pahay kumay, titunggal may sakara tayo, nga sumurot, daging kinaimbag, kan kinamanagayat, nga sumurot tanto ka na tayo, iti dagong ti alaldaw, ti panagbiyan kayo, tatlo di kas na, marigna tayo katalaga, diyay kaanda, ni Apo Diyos ka na tayo. Amen. Praise the Lord. Isuman, ito'y English, pwede panangibaga na goodness and mercy shall follow us all the days of our life. Amen. Marigayon di Apo. Kaya italag nyo lang ka nito, sa nito man iti ayat tayo, papanan tayo. Goodness and mercy shall follow you. Amen. Hallelujah. Saan tayo kumanga dayo, nudikat, kanayon nga iparabol, kan asin ti Apo, sumursulot kanto para tayo.
itinaldaw na panagbiyan kayo. Amen. Kaputa, we believe that God is in control of everything. Iso nga, magbalit tayo na naparabol ka na itinduma, na naparabol, iti ulang ti Iglesia, naparabol ti Diyos ka na tayo. Ngayon, kaman tayo, na ima tayo, but niyapon Diyos, pagpata na ti blessing, will ti bendisyon, nga umalikal tayo. So, agbalit tayo kuma, na managipaay, iti trabaho niya. Kaputa ti Diyos, kaya na nagbalit tayo, na blessing, kada iti ato. Saan lang na iti ulit di pagkiyam, saan lang na iti biyag mo ng buhay, kada iti ato magtawa. Isong lang, last tayo to'y, nga naman tayo, wherever we go, goodness and mercy shall follow us. Malay tayo iti ato. Praise God. Hallelujah. Kaya nagyaman tayo, itirita ka sa oti apo, kaya tumakdan tayo naron, tapos ikasta, ikanta tayo, hindi kinaimbag niya po Diyos, kantaan tayo, ikanta ko na I know the Lord will make a way for me. Among di Diyos, mga namin, hindi para kanya. Unang para ka na tayo, Ama. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I know the Lord will make a way for me. I know the Lord will make a way for me. If I live a holy life, shine the road into the right. I know the Lord will make a way for me. I know the Lord will make a way for me. I know the Lord will make a way for me. If I live a holy life, shine the road into the right. I know the Lord will make a way for me. Sing it for us, Lord. Hallelujah. I know the Lord will make a way for me. I know the Lord will make a way for me. If I live a holy life, shine the road into the right. I know the Lord will make a way for me. Hallelujah. Praise God. Oh my God, sinalitan ni Amo ng Diyos. Hindi kinaimbag ni Amo ng Diyos. Kapunta, kahit na ang amin tayo na sumunod ni Kristo, na-experience siya na yung nakinimbag ni Amo Diyos. Iso nga, kundo kahit ipagagyan tayo, saan na kayo imbag, na tumanong na itijimpo na agniday tayo, aglabingin tayo, nung dinajimpo ka ko, ma-down ka spiritually. But, mas lamanimon, nga may diretso kong daway. We are all reminded for this morning that our great shepherd is just above us. And He is always watching us. Every time
every minute. When the time that we are bearing down, ni Apo Diyos, sana ay tulong. Nakagtulong isang kalagtan. Yung kaya ni Apo, ay palagim ka na tayo. Na we can rise up. Babalan ititulong ni Apo. And so, itirenting ang bundaway. Sakbay ka ng mga tayo, itirenting ang pagdailayawan. Italang tayo, tibiyang tayo, tibuan. Manakabalik ng Diyos, ang aming analagitan. Itirenting ang bundaway. Diyak amon o sisino ka na kami. Iti makarikrik na, ang kapkapo iti na espirituan. Ngayon, Apo, itirenting ka kanito. Ikaharap ko, itunggal may isa ka na kami. Manipon, itinakalang ito yung kabataan, ingala, itinatagan, itilalaging kay babae, Apo Diyos. Nung sisinduman ka na kami, di makarikrik na, iti, na espiritual na iti nga panagdaw. I pray, na kapagdal naman ang living rise up, kahit ang balita nga na sa lagi, kabutang daga, na magkita, magbuy-buya ka na kami. Kahit nakasagana ka na mag-rescue ka na kuwala, no langit di umawag na ka. Isungay direteng ang mundaway, sakbay ka nung kuwag kami direteng ang magkaidayawan, no ang dapat bilang, Apo Diyos, iti makarikrik na iti, panaglamniis, wino panaggapoy iti ni spiritual. I pray, Lord, that right now, Lord, you are going to embrace each and every one of us with the power of your Holy Spirit. In the name of Jesus, hallelujah. Oh, glory to your name, glory to your name. Awan kami, iti kamsakti, awan kami, Apo, kada kami iti, may tulong na aglabnis. Ngayon, tinaga na Isus, mapinsahan na kami ang amin, nagtutulilin kami, agbalin kami, Apo Diyos, na narangyan, kada itinagduma, Apo. Apo, na ikatikararan ko may pahay, ititunggal may isa kada kami. Agraman in your family, ititunggal may isa kada kami, Apo Diyos. Itinaga na Isus, na ito'y titinawag ko. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hallelujah.